Itong vlog nito is all about giving back sa aking magulang. Sila natin ito. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Rocco Nasino Official. Before we start, make sure you guys get to like and subscribe to my YouTube channel. Ngayon guys, our parents have been there for us since birth. Sila nag-alaga sa atin, nagpaaral sa atin, lahat ng mga kailangan natin malaman sa buhay, sila nagbibigay nun. And since nandito na kami ni Mel sa bahay at karamihan tapos na, yung parents ko nag-decide sila na mag-renovate sa kanilang bahay. Doon pumasok sa isip ko na, tulong nga tayo sa kanila. So itong vlog nito is all about giving back sa aking magulang. And of course, I wanted to say thank you sa kanila. Kasi grabe ang naitulong nila sa akin in support of Starstruck. Nag-starstruck ako, nag-college ako, nag-nursing ako, di rin biro ang gastos doon. Sa mga hindi nakakaalam, sa Singapore ako lumaki. Dahil daddy ko, isa siyang engineer, doon siya naka-base. So we lived there for 10 years and then nung 2000, umuwi kami dito. Ang naisip kong maitulong sa kanila ay ang kanilang aircons. Pa-preskohin ang lugar, make sure they have aircons na reliable, and hindi sila pahihirapan at alam mong magtatagal talaga. So, I asked the help of Prestige. Isa silang Filipino brand na pinasok ang aircons nila, and not just aircons, meron din silang TVs and other stuff, but their aircons, lalo na yung inverter, ay sobrang tipid at sobrang ganda. Actually, na-impress ako sa kanila. So, we'll go straight to the store right now. Oh yun, dito na tayo sa Prestige. Well, we're actually at FC Home Center dito sa Circuit Makati because dito ang isang dealer or main dealer ng Prestige. But I was actually surprised to see kung ano yung mga products nila. Silipin na natin yung mga items nila. And this is it, ladies and gentlemen. Prestige. Wow! Hindi na pala mga stoves nandito. The TVs. Ayun, iba-iba yung mga sizes dito. Meron din pala sa mga gas ranges, no? Gas ranges with ovens and washing machines. Oh. Miss Josie, baka naman. So, nag-usap kami ni Prestige. Ang kailangan pala namin, the 1 horsepower, the 1.5 horsepower, and the 2 horsepower. Yun yung mga kailangan doon sa bahay. Sa mga big spaces, of course, doon tayo sa 2 horsepower. Pero sa mga rooms, perfect na perfect ito. Again, kaya nga ito yung pinili namin because one of the functions or features na nagustuhan ko dito is the self-clean mode, energy saving, hindi kayo mahirapan sa gastos. O when you look for aircons, lagi nyo hanapin inverter type. So ito yung split type. Yung mga 1 horsepower nasa 21,000, 1.5 horsepower nasa 24,000, 2 horsepower nasa 30,000 pesos. Well, malilit naman yung difference, but then bago nyo malaman kung anong kailangan nyo para sa house nyo, magpa-ocular kayo, magpa-quote muna kayo kung anong kailangan. So, hindi lang pala split type yung meron Prestige. Well, kung may abang na kayo sa bahay, tapos pang window type yung meron kayo, you also have this para pasok na sa house niyo. And trust me, actually, malalakas yung mga ganyan. Dati, window type ang gamit ko. It's basically the same, pero depends lang talaga kung anong kailangan ng house mo. Just paid the bills, signed some receipts. Ayan, nakuha na namin. I think we got around 7 units. Yung mga sinasabi ko mga features ito, it's of course energy saving, fast cooling, washable filter. I like the self-clean mode na meron siya. So Cooltronics actually will be doing the installation. Sasakay na natin ito sa kotse, dadalhin natin sa bahay, pa-install na natin para matigil na yung init sa bahay nila. Alright, Mom, Dad, para sa inyo to. I'm super excited na ikakabit natin ito sa bahay nila. And once again, Mommy, Daddy, thank you sa mga tulong nyo sa akin at kay Kyle. And we appreciate you. At ito ang paraan ko para magsabi ng thank you sa inyong dalawa.
at hindi na kayo mapapawisan sa bahay. Siyempre, hindi mawawala ang pagka-home improvement dito sa vlog na ito. Now, ito ang tips ko para sa inyo. 1, alamin ang brand na gusto ninyo. Kung pasok sa budget, mag-research kayo sa technology niya. Doon tayo sa inverter. Bakit inverter? Kasi mas nakakatipid siya ng kuryente compared to traditional aircon. Paano ang proseso? Paano ko malalaman kung anong klaseng aircon ang para sa akin? Una, kailangan nyo magpa-ocular sa mga suppliers. Ngayon, si Prestige may mga partner suppliers sila that can help you do ocular sa bahay ninyo. Pa-ocular kami sa bahay, like this. Una, hindi po tayo pwede sa aircon kasi makakakasing. Katulad din po dito sa So far, ang napag-usapan, kailangan naka 1 horsepower, 2 horsepower aircons. Eventually, some places kailangan 3-tonner. No choice, ganun talaga. Kaya pagdating sa renovations, you have to take into account kung ano mga kailangan mong gastusin at anong kailangan ng power ng aircons nyo para sa bahay. Pero at least nakikita ko na si Mami at si Daddy, iba ang ngiti nila kasi makakapag-give back tayo sa kanila at sa tulong ito ng Prestige. So, tingnan natin kung ano pang gagawin dito. And yan ang kondisyon ng bahay ngayon. Sobrang gulo ngayon sa bahay nila Mami and Daddy. So, after mag-ocular, sila magsasabi kung ano ang kailangan ninyo para sa bahay ninyo or kwarto. Doon nila sasabihin kung window type ba gagamitin, inverter ba, or kailangan 3-tonner. Ngayon, pwede bang ako na mag-install? Pwede naman. Pero sa totoo lang, mahirap. Doon kayo sa experts na gagawa. So, piping, wiring, yan gagawin ng mga installers. So, si Prestige, sila magsusupply ngayon ng mga aircons na kailangan at na-deliver na sa bahay. So, I'm super excited na ikabit na yan. So, let's go install those aircons. Alright, kinakabit na yung mga brackets sa rooms. And we have Cooltronics on board para sikasuhin yan. Ayan yung isang boss dito. Ayusin mo yung pagkabit ha. Ay, wag na. Cancel na natin. It's so nice to see you. Dito na yung delivery, the Prestige split type inverter aircons. Kabit na ng brackets. Yan kasama yan sa aircon eh. So, ito yung ginagawa nila ngayon. Connections, yung tubings, at excited ako ibahagi sa nila yung self-clean feature nitong Prestige aircon dahil ang laking-laking tulong ito na mabibigay sa family ko. Super excited! Let's do it! And ayan na nga, Mommy and Daddy, I'm super happy na happy kayo dun sa tulong namin ni Mel sa aircons at press ko na sa bahay ninyo. But more than that,
gusto namin magpasalamat sa inyo for being wonderful parents at katiting lang ito sa pagsabi ng thank you. Alam ko marami pa kami maitutulong at alam ko isa na doon na excited kayo kay Baby N. Gusto ko lang ulit sabihin na thank you sa inyong dalawa sa pagpapalaki sa amin ni Kyle na maayos. And sa lahat ng nanonood ng vlog na ito lang masasabi ko, always love your parents. And hindi to mangyayari kung wala ang tulong ni Prestige, aircons, televisions, lahat nandun. Guys, sa Lazada and Shopee sila. Very easy to buy their stuff. And also, meron silang partner installers na gagawa niyan para sa inyo. And marami pa tayong magagawang surprise at isa na doon ang pagdating ni Baby N. Feeling ko iiyak si Mommy at Daddy dito. At magkakaroon silang first apo. Thank you everybody. I hope you all enjoyed this vlog. This has been Rocco Nasino Official. This is giving back to my mom and dad. Make sure to like and subscribe to my channel. I'll see you guys on the next video. And to all mommies and daddies, thank you sa pag-alaga sa atin.